Guys, mag-invento tayo muna dito. Lagyan natin tayo rice ball with chicken heart. Ito lang muna. Mag-isa muna tayo ang bawang, sibuyas. Tapos ayan yung ating chicken heart. At ito yung gagamitin natin tayo mamaya. So, abangan nyo na lang. Guys, ito na yung kanina. Ito na yung ating pinisa na puso ng manok. Ito yung kanin. So, nilagyan ko na siya ng kanina kasi yung paminta. Yun na lang nilagay ko. So, bibilogin na lang natin siya. Tapos ipapalaman natin ito. Pero bago yun, kailangan muna natin magpasan ng kamay. At, ng mantika. Ito hindi lang. Para hindi siya dumikit. Ito na ito. Yan. Yung technique niya para hindi dumikit. Yung bibilogin nyo. Kasi ito na. Bibilog na tayo para lang tayo mamasa ng ano. Ay, syempre. Mga tayo kutsara. Tapos ipapalaman natin dito. Sarap sana kung lalagyan mo siya ng cheese sa loob. Depende na sa inyo kung gaano yung kalaki bibili ko. Sa akin kasi wala naman masyadong lutuan dito. So, maliit lang gawin ko. Ay, mabilog. Masyadong matagal magbilog ah. Hindi na ako sanay magmasa ng bilog. Masyadong malaki yung aking palaman. Ano siya? Kasi hindi siya masyadong bilog. Gusto ko kong bilog. Yun na yan. Tapos ipapry nyo na mamaya. Bye! So, hello guys. Ito na yung finish palatak natin. Atin ang titikman. Oh, anong resulta? Anong lasa ba nito? Wala yung isa. Kasi may init pa siya. Kasi kakaluto ko lang. Yan pa naman niya sa loob. Ito titikman ko lang. Malingot.